Hello guys! So ayan, lunch time. Tapos na kami mag-lunch. So ako yung mag-ama. Hi! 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 So, paalis na kami. Ano lang kami, lakad lang. Hindi naman siya ganun ka-in kasi ano pa lang, 12 o'clock pa lang, so hindi pa siya ganun ka ano. Ang sobrang init mamaya mga alas 2, alas 3, ganyan. So lakarin lang namin kasi wala pang jeep. And kasi magre-restock kami guys, kaya sama-sama kami pong pamilya. And then, mabilis lang naman kami talaga, actually mabilis lang. Dila. And mamaya, pag uwi namin, marami pa kaming gagawin. Mag-repack. So, yun yung actually, mga ganitong oras talaga. Dapat kaya umaga pa kami umalis eh. Traffic na ngayon. So, aking mag-ama. Si Hagrid may dalang bag lagi kasi, ay Lord! Nangyari sa payong ko. Kasi kailangan madala tubig. Wipes, tsaka damit. Ha? Buhaya. Sarap pakinggan ng ano, no? Buhaya, baka nabasa kayo. Actually, naging banding na namin to. Paano? Naging banding na yung paglalakad. Hello guys! Good afternoon. So, anong oras na? 4:04. So, kakarating lang namin. Galing restock. And then, magsusnack muna kami kasi gutom na kami. Super nakakapagod. And, mamaya na kami mag-arrange sa mga stocks. Snack muna. Grabe. So, ayan, mag-snacks muna tayo guys. And, ayun, medyo, talaga, pangit ba yung lighting kasi hapon na. Ashi! Mas pangit ka rin. Kung saan na yung mong bag? Sana all. So, mag-snacks muna tayo, guys. So, soft drinks. And then, bumili si Papa ng bread. Hoy, tigilis na. Wala. Gusto mong ka-Lawrence. Ayan. Bakong ka. Yung binili ni Papi. And then Coke. Oy, ang sarap. So, ayun guys. Medyo mahirap talaga. Medyo mahirap mag-restock. Ito yung pinakamahirap. Alam mo, yung may advice ko talaga sa mga nagbi-business. Kahit gaano man kahirap, laban lang. Laban lang. Alaksan. But anyway, talagang totoo talaga yan. When you do a business, kahit ilang beses tayo mabigo guys, pag nagbi-business tayo, talagang importante na wag sumuko. Kasi ako din, ilang beses, I think, hindi mabilang sa kamay kung ilang negosyo na yung napasukan ko. Wala, uy. Wala, mi. Except plus illegal drugs. So, ayun, yun yung may advice ko talaga. Wag susuko sa mga business kahit ilang beses mag-fail, ilang business mag-fail, talagang wag susuko talaga kasi eventually talagang yung mga failure mo, marami kang lessons na mapupulot dun eh. Alam mo yun? Ayun, I'm just happy dito sa mga nangyayari sa business, pero kailangan talagang trabahuin mo eh. Alam mo kasi, may mga naiisip kasi kami ni Papa ng mga ideas. Alam mo yung, when you're doing a business, importante na merong mga bagong mga items na, alam mo yun, wala sa iba, or kung meron man, at least makakapag-compete ka din. And, pag may naiisip kami ni Papa, agad-agad namin ginagawa yung mga bagong konsepto ng mga party needs. Yun, ginagawa namin, yung talaga yung mismo kami yung gumagawa. So, may mga ganun. Kung hindi man mabenta, okay lang. Kasi at least, nag-try ka, diba? So, yun yung importante sa business. Huwag matakot mag-try ng mga bagong bagay. Kasi,
bigla-bigla na lang eh. Bigla-bigla na lang may mag-hit na isang product or isang item ninyo. So, ganun. Ganun yung may advice ko sa mga nag-business or sa mga gusto pang mag-business. So, ayun. Even naman sa ating life talaga, hindi pwedeng sumuko. Laban lang ng laban kahit ilang beses mang mabigo. Push lang. Di ba pa? Oh, di ba? So, snacks muna tayo, guys. Kasi si Papa, kumakain na siya. Nakakagutom. Nakakagutom mag-ano. Uy! Be! Be! Smile! Smile, be! Ayan. Tanggal ang ngipin. Sige na ka, oh. Pero trick pan sa pabi. Igang singot. Diba? Unexpected. Natanggal yung ngipin niya eh. Kasalaan! Umiyak siya kasi natanggal yung ngipin. Ilang beses na yan. Pag naglalaro silang papa, natatanggal yung ngipin na ano. Kasi konti-konti na lang yan. Hindi na matatanggal na. Sino ka pumpet? Nung naglaro sila, natanggal talaga. Umiyak siya. Kasi pag tingin sa salamin, para daw siyang whale siya. Sino ka, oh? Kabay SK hindi ka. Kabay SK hindi ka. Pero dili na magkuhan ako. Para dili na magkuan. Sige Sige na. na. Faster na yan. Matanggal ipon! Sige na rin. Ha? Matanggal ipon! Sa? Nagkatanggal ipon! Wala gani. Magani kaya natanggal na yung teeth. Sige na. Faster na. Kabay na SK hindi ka. Hello guys. Good morning. So today is actually Thursday. Today is December 11, 2019. Ay no, 12 pala. December 12, 2019 dahil sale ngayon sa Shopee. At hindi pa ako nakapaghilamos. Medyo parang ilang araw na akong wala upload. Kasi parang everyday medyo tambak yung mga pinapak namin, yung mga shipment. So, 'di ba? Sobrang busy talaga. Pero ayun, nagkalat dito sa table namin dahil kagabi anong oras na kami natulog. Ako alauna na ako nakatulog kagabi. And yun, overtime ng overtime. Kasi yun yung maraming orders. Thank you, Lord. So, kagabi pala, nagluto din ako ng spaghetti kasi nagka-crave si Papa ng spaghetti. Kasi may free taste doon sa palengke nung nag-restock kami. Ayun, nagpaluto ng spaghetti. So, bumili siya ng spaghetti kahapon, tapos niluto ko. Kahit sa sobrang busy, niluto ko talaga yan. Dahil gusto kumain ni Papa ng spaghetti. Favorite niya yan. And ayun, nagkakape kami. Si Hagrid naman nagwawali sa labas. And ayun. Pakita ko sa inyo yung itsura. Doon na part sobrang makalat kasi kagabi grabe yung every day talaga. Ganyan yung itsura niya. Ang dami namin pinapak na orders. Hindi pa kami tapos. Kagabi na oras na kami natulog pero hindi pa kami tapos. Meron pa kami mga boxes na yan. Yun, tapos na yun. Tapos may mga meetups pa kami na parang everyday na lang may meetup. So, tapos yung boxes namin, yun na lang yung natira. Sa sobrang dami ng box namin, yun lang yung natira. Ayun si Papa. Kung saan-saan na lang nagpapak si Papa kasi wala nang manuhan. So, kami pa ipapak. Ayun, tapos na yun yung mga boxes JNT kasi lahat yan. Meron pa doon sa pakita ko sa inyo. Ayan. Ito pa yung napak. At saka ito. May ipapak pa kami ng mga orders. And hindi pa talaga kami tapos. As in super. Yun pa, ipapak pa yun. Ang dami pang mga ipapak. Ito, ipapapak. Ito, meron ding So, ang daming boxes. And nag-picture ako kagabi ng bagong items. Kaya nandyan yan. And yun, sobrang kalat na kalat talaga yung bahay. Kaya mahirap mag-upload. Hindi ako makapag-focus talaga. Hindi ako makapag-vlog. And yung table, look at that. Nag-seal kami kagabi. Ang dami namin ginawa talaga.
So, ayan. Yan lang yung update yung araw nito guys. Kahapon wala akong vlog. Kaya, ayun. Tapos sale pa ngayon sa Shopee. And yun. Sorry, medyo busy talaga everyday. So, update guys. Kasi wala naman ako ibang ma-update sa inyo. Kasi, puro tayo business. Yung mga ilang araw. Sobrang, tingnan nyo. Nagkatinta-tinta na yung kamay ko. So, update ito. After namin ipack, ganyan. I-recheck na naman namin ito. So, ito na yung mga na-recheck ko. Kasi kailangan namin i-double check. Kasi may times na may packaging din namin napapak kasi nalalaktawan. Kaya importante na i-recheck namin ulit. So, ito pa yung ibang i-recheck ko. Ito. So, recheck. Para walang problema pagdating mamaya sa magpipick up. And then, habang ako nagre-recheck, si Papa naman yung pinapak yung mga ibang mga packages. Kasi mamayang 10 a.m. aalis pa siya kasi meron nga siya i-deliver na 8 a.m. pala. 7 na. Meron pa siya i-deliver na order. So, yun lang yung update ko sa inyo ngayon dahil wala akong ibang ginagawa kundi eto lang yung business. Kaya ayun, recheck muna tayo guys. Yan yung itsura, tingnan nyo nagkalat ka. Hello guys, good afternoon. Almost 5 o'clock na, ngayon lang ako nakapag-update. And sagad na sa CR kasi mayroon siyang inaantay na siya ng mga kalaro niya sa labas. So medyo busy pa rin kami. Kanina na-pick up na lahat ng mga tawag dito, to pick up na yung lahat ng mga kailangan i-pick up, and then may bago na yung mga so ngayon today is sale sa Shopee 12/12. So ayan, hindi pa kami tapos. Ang init, hindi ko natapos kasi sobrang init. Isa lang yung electric fan namin, so plano kong dagdagan dyan ng isa pang electric fan at saka ceiling fan dun sa loob ng stock room kasi sobrang init talaga pag kumukuha ng stocks. And hindi maayos-ayos itong bahay. Kanina naglinis lang ako sa kusina pero hindi na ako nag-vlog. Nilinis ko na yung ilalim at saka yung ibabaw. And yung dito na lang talaga medyo So magkakape kami ni Papa and then magre-relax muna, chichik-chika muna sa labas konti kasi dahil mamaya ipapak na namin ito. Kasi kanina nagsalitan lang kami ni Papa matulog. Nakatulog ako nung binatulog ko si Hagrid. So nung pagising ko, si Papa naman yung natulog. Ako naman yung kuha lahat ng mga orders. Tapos ngayon mamaya kaming dalawa yung magpapak ng mga orders. So ganon yung life natin. And yun, medyo wala talaga yung tayo masyadong update kasi nga as in puro eto lang yung ginagawa ko everyday sa sobrang kabisihan namin. So babawi ako sa mga susunod ng mga araw pag natapos lang talaga ito. Pero ayun, so eto yung ipapak namin. Meron pa akong mga hindi nakuha, and then ayan lahat. So kailangan ng pagkasahin yan sa mga pouch yung sa expose. Oh my goodness. So eto yung iba. Ito yung iba guys. So, ayun, mag-charge muna ako.